Saan pa ako lalapit? Hindi sa'yo. Hi mga sir, good morning. Back again with another video mga sir. So ayun, maaga akong nagising kasi maaga kukunin ni customer yung pinagawa sa atin na CB na D12, bali ito sa likod. Tapos yung dalawa, ayun. So isa sound check natin siya bago makuha ni customer para ayun, madinig natin yung gawa natin mga sir. So ipapakita ko lang kung ano yung nakaload. So pinakita ko na kanina. So ipapakita ko ulit para makita ninyo kung paano yung pagkabit. So ayan, let's go. So ayun mga sir, bali ito yung speaker na iloload natin is W12 na 500 ni Broadway na subwoofer. Bali matagal na rin ito sa akin mga sir, mahigit ano na siya, 1 year and 6 months ata. So kakabit natin siya. Bali kinuha natin siya sa MCB natin para ma-sound check lang. Bali dyan siya nakalagay. So ilagay ko doon. So ito pala yung dalawa na kasama sa order ni customer, kukunin na yun. So yan yung midahin natin, kukunin natin yan, papatong natin dyan mamaya pagkatapos natin ilagay yung speaker. So ayun lang. So abang-abang lang sa sound check mga sir. Let's go. I begin to I begin to It's so special, what it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're my whole. Just so you know, you're mine for sure. So ayan mga sir, ganyan pala yung itsura niya pag nakalagay na yung dalawang speaker, bali nakakabit sa taas. So ayan, next natin ano mga sir, yung midahin naman ipatong natin sa taas. You're mine for sure. So ayun mga sir, next natin ilagay naman i-set up yung mga amplifiers at processors natin. So kahit ganyan lang yan, may pwede na pang outdoor na setup sa ganito. Sa gustong magpagawa ng ganitong klaseng box, so ilalagay ko sa description yung pangalan ng Facebook ko kasi nga wala pa akong Facebook page. Wala pa akong time para mag reels kasi nga isa pa lang yung cellphone natin. So ayun lang, message lang ako doon, tapos usap tayo sa presyo. So
So ayun mga sir, sound check na natin. Bali yung customer pala ay nasa likuran ko na. So nanonood din ng ano natin setup. Gusto rin yung mapakinggan yung gawa natin na box. So satisfied naman customer natin. Maya pakita ko sa inyo yung customer natin. So ayun, gusto ko lang pasalamat sa customer natin na bumiyahe pa ng mahigit 3 hours. So galing pa siya ng Santo Niño, South Cotabato, sa Banga. So sobrang solid supporters natin to. Sa YouTube daw niya ako nakita, kaya nag-PM siya sa Facebook ko. Ayun, nag-usap rin sa presyo. Thank you na napakarami ni sir customer. Jojo Biako Pandag. Now, here comes the music. Sa pagkabahala, nadala ng daigdig. DJ Christian, Naive Remix. Sa dami na nangyayari, saan ako lalapit? Hindi sa'yo kaya Love with the Flow Jam Remix. Kapag bumibigay na ay sasalubong. Nais ko sumibol kasama ka. At siyakin natin ang ating hinaharap. Ikaw lang, ikaw ang aking pahinga. Sa'yo aking gigil hanggang sa pagtulog. Sa'yo ang pag-ikot na This is the princess and the praise be sound of Parang Pino. DJ Yum Yum. DJ Jackoy. Pino Remix. Gabong sa one kini ba? Kau di kita ni ni. Baru kita sa. Toke na kau hindi ka ba ano ba? Toke nga di kasi detail lang nga toke nga budwe. Okay na budwe ka tong kuan. Oh.
Kaya boss? Pick up na sa ating customer guys. Larong plate number.